Yes, maraming salamat. 5 araw pa lang, naka 100 million na po ang Made in Malacanang. Kaya please invite your family, lahat ng mga kamag-anak nyo, mga kaibigan nyo. Dalhin nyo po lahat sa sinihan kasi mag-enjoy sila at marami silang mararamdaman ng mga emosyon. Magdala po kayo ng tissue dahil siguradong maiiyak kayo ng paulit-ulit. At Direk, maraming salamat. Alam niyo po, maraming gustong maging Imelda Marcos sa pelikulang to, pero dahil kay Direk, talagang pinaglaban niya ako. And at the same time, ako yung one and only choice ni Madam Imelda Marcos. Kaya, worth it po! Ang hirap, ang pagod, ang puyat at pagbabash dahil napaka-successful po ng pelikula.